Ito ba? Hello mga chaa! Ayan, so welcome back to my channel and of course, sobrang sorry, super sorry talaga. Kailangan mag-sorry, paulit-ulit sorry. Pero kailangan din na mag-sorry sa inyo guys kasi sobrang tagal ko nang hindi nakapag-upload ng video and ayun, sobrang tagal na talaga. Hindi ko na ma-recall kung kailan ako last nag-shoot. Pero yun nga, ang dami kasi nangyari, ang daming naging ganap sa buhay. Lumipat ako, basta ang dami. I'll be updating you sa mga upcoming videos ko sa kung anong nangyari sa buhay ko, bakit ang tagal mo hindi nakapag-video. Wow! Akala mo naman, sobrang sikat sa YouTube at inaabangan ng mga tao. Pero ayun nga, para syempre magkaroon din ng content dito sa YouTube natin. Ayan, so for today, sobrang simple na lang gagawin natin. Sobrang simple na. Ang gagawin natin is sasagot tayo ng mga Q&A ng mga naipon kong Q&A ever since nung bago pa pasukan. Ngayon ko palang sasagutin. Sobrang sorry sa mga nagtanong. Baka isipin nyo, paasa ako. So let's start! Ayan. So yung mga Q&As na to, kinalik ko sa mga kaibigan ko na pinilit ko magtanong. Hindi, joke lang. Actually, yung iba naman nagtanong talaga ng kusa. Pero yung iba, syempre sabi ko, uy, magtanong ka naman. Syempre naman, hindi ako sikat sa YouTube. Huwag kang alala. I got you back, sabi ng ibang mga barkada. Unang tanong, ay, agad-agad. Unang tanong, na-fall ka ba kaagad sa significant other mo? Ayun, so, sorry Josh. Sorry Josh, pero hindi talaga. Hindi ako na-fall kaagad sa kanya. It was a process actually. Sobrang nakakatawa yung process na yun. And I'm so proud na kami pa rin hanggang ngayon, diba? Pero yun, hindi talaga ako na-fall kaagad. I have my own reasons. Pero alam niyo naman yun. What motivates you when you get up in the morning? Waking up to see people and to learn new things every day. Should one be friends with his or her ex or exes? Ayan, so para sa akin, hindi. Para sa akin kasi parang ewan ko based on my experience kasi napaka-awkward na maging friends kayo ng ex mo, especially if it was a bad relationship. Parang para sa akin kasi, siguro case-to-case basis na rin, depende sa tao, pero para sa akin kasi it's a little bit awkward. It's a little bit awkward to be friends with my ex or exes. Okay, yung susunod, ba't ang hirap magmahal? Actually, hindi naman mahirap magmahal eh. Hindi naman mahirap magmahal. Para sa akin kasi actually isa yan sa mga napakadaling gawin sa mundo, ang magmahal. Kasi you love people every day, especially your friends, your families, your significant other. You love them every day. Ang dahilan kung bakit nahihirapan ka siguro is because you're still learning the concept. Well, hindi ko talaga alam, pero para sa akin parang hindi siya mahirap. Actually madali siya. Mahirap lang talaga kasi yung kapain mo yung kung kanino mo ibibigay yung pagmamahal na yun. It's a good relationship or a bad relationship. It would still be a step for you to become mature enough whenever you're handling several relationships in the future. Diba? Parang nagmahal ka, nasaktan ka, and kung nasaktan ka, then take it as a lesson and learn from it. And, you know, move on. Go through the process of moving on and everything. Okay, so next question is it true that if you love someone, ipupush mo talaga? Para sa akin, depende yan sa case. Ayan. Depende yan sa case. Wow, case presentation. Pero, depende talaga yan sa tao. Kasi, pero there's nothing wrong pag pinursu mo yung tao. Hindi porke pinursu mo, mali ka na kaagad. So, pero dahan-dahan pa rin if you want to pursue that person. Dahan-dahan ka pa rin. Kasi kailangan mo pa rin ingatan yung sarili mo. Kasi malay mo kahit pinursu mo kung hindi ka pa rin talaga mahal ng tao. Diba? Okay, so next. Next is, bakit hindi ako crush ng crush ko? Siguro dahil hindi ka talaga niya crush. What? Parang ka. Pero yun ang sagot ko. Yan. Okay. So next, if black symbolizes death, then how is black beautiful? Nakaka-nosebleed pang Miss Universe yung tanong. Pero para sa akin, black does symbolizes death. Pero for example, pero yes, black is also beautiful. For me kasi, black does not only symbolize death. It actually symbolizes a lot of, it actually symbolizes a lot of things. It can actually be a symbolism of
new beginnings because from black you go to white and then you go to a colorful pattern and then from black kasi is actually a symbolism also of darkness and it can be a symbolism of your dark times during your life na it can be an obstacle and it can also be a lesson. Nasagot ba yung tanong? Sorry talaga, medyo maingay kasi malapit lang talaga kami sa kalsada. Sobrang, ito yung gate, tapos kalsada na. So naririnig talaga yung mga tricycles, mga bike, mga motor, mga sasakyan. Ayan. So next, totoo ba na ang choice is only for the rich and why? Para sa akin, it's supposed to be for all, like choice and decisions are actually for all. But if you'll be basing it here in the Philippines, actually that's true. The rich actually has a choice while the poor has no choice, di ba? Kaya nga di ba minsan narinig mo na naman mahirap na wala tayong magagawa, ganyan talaga, wala tayong pera, wala tayong masasabi. So, kumari, kinontra ka ng gobyerno, wala ka namang magagawa kasi wala kang pera, wala kang pambayad, pangontra sa kanila. Which is not supposed to be. Kasi for me, choice and decisions are supposed to be for all. Since Philippines is claimed as a democratic country. So sana nagiging totoo yung democratic country talaga. Next is, agree ka ba na dapat hiwalay ang pagmamahal sa sarili at pagmamahal sa iba and why? Para sa akin, yes. Agree ako na hiwalay dapat kasi hindi mo dapat yan pinagsasama. Kasi diba usually they would say na you should learn to love yourself first before you're able to love others, diba? Kasi parang mahirap naman magmahal ng iba kung hindi mo pa rin alam magmahal ng ibang tao, diba? Kasi parang it starts from within It starts from within. Like for example, if you want to impart some life lessons to others, if you want to inspire people, you have to go through it. You have to start from self. So you have to start from loving yourself first, then you go through loving others. Ayan. Tapos, meron din yung famous quotation, sinasabi lagi sa mga teleserye, sa mga drama, sa mga... And actually, narinig ko na rin ito sa mga ibang kaibigan ko, na magtira ka lagi ng konti para sa'yo kung nagmamahal ka. Kasi, you never know what happens in the future. Hindi mo naman talaga makokontrol eh. For example, kayo ngayon, hindi mo naman malalaman na next year kayo pa rin, di ba? Who knows what will happen? And kung sobrang lubos kang magmahal, na binibigay mo lahat, wala na yan in an instant pag nag-break kayo. Sobrang naguho ka, na back to zero ka, na you'll realize na you're starting from zero again. You're starting from the ground again, which in fact is not supposed to be. Kaya dapat magmahal muna ng sarili, magtira sa sarili pag mamamahal ng iba. Kaya para if ever na hindi talaga kayo sa dulo, at least alam mo na may natira para sa sarili mo, na hindi mo binigay lahat ng sobra-sobra para, alam mo yun, okay! So, medyo patapos na tayo. Hindi ko sinasagot lahat kasi yung iba kasi napaka, parang SPG. Ewan mo kung pwede ko nang sagutin. Hindi, joke lang. Wow, pa bebe. Ayan. Dim or bright? Ay, nako, Diyos ko. Rene, dim or bright? Siguro, depende sa situation. Wow. Siyempre, bright pag kunwari ang gasis ka sa operations, di ba? O, di ba? Pero pag dim, for example, carry, pag nag-date kayo na jowa mo, di ba? Para mas romantic. Ayan. Next, dax or jutes? Ang alin? Para sa akin, dax. Kasi syempre, malaki yung mga kamay ko. Oh my God. Hindi, pero para sa akin, dax talaga. Kasi malaki yung mga kamay ko. Hindi ka naman ako makakagalaw pag mga maliliit na gamit yung ginagamit ko, di ba? Yung mga jutes na mga gamit. How can you be so sure of loving one person? Actually, you can never tell actually. Pero to be honest, hindi mo talaga masasabi na sure ka na sa tao yun. Kasi, yun nga, tulad ng sabi ko kanina, you can never tell the future. Diba? Kaya minsan may asawa, nagde-divorce din kasi akala mo sigurado ka sa kanya. But you can never tell and love kasi is a journey. It's not actually a one-way ticket that you will be expecting that na diretso sa kasal, pagkakaroon ng pamilya. It's not always like that. Love actually is a journey because it's very variable. It's very unique from each relationship that you can have. Ayun. So, ayun. Para sa akin, you can never be so sure. Next! Napaka-Miss Universe ulit ng tanong. What is your opinion about legalization of medical marijuana? Ayan.
So, isasagot ko yung sagot ni Catriona. I'm in it for the medical use, but for recreational use, I'm not sure. If ever man na ma-approve siya here dito sa Pilipinas, siguro to avoid abuse of marijuana, siguro magkaroon sila ng control or siguro restrictions for the drugs of marijuana para hindi siya masyadong naabuso. Kasi syempre, di ba, that's one of the problems in California and other countries who allowed marijuana because along with its medicinal use, naabuso siya ng ibang tao kasi it has this euphoric effect that actually, yun nga, brings you high. Kaya yun. Ano ang easiest and hardest subject para sa'yo sa med school? May madali ba? Ewan ko, kasi ngayon ko lang sasagutin itong tanong mo. Sagutin mo yung tanong mo sa sarili mo, Harold. May madali ba? Hindi, joke lang. Pero para sa akin, nung first year, kahit pa paano naman, ang madali sa akin was physio. Kahit hindi ako masyadong pumapasa, pero madali siyang intindihin. Compared sa anatomy, compared sa biochem, mas madali siyang intindihin compared sa 3 major subjects na yun. And of course, para sa akin kasi, para sa akin, isa rin is yung mga minor subjects like psychiatry, madali siyang intindihin for me. Kasi, ewan ko, napamahal ako sa psych din kasi nung undergrad. Kasi sobrang saya na makipag-interact sa mga baliw. Kasi, yung mga baliw, you get to know their stories. Kahit baliw sila, alam mo yung medyo magulo yung utak nila, but they can still actually give you a story. You can still actually listen to what they have experienced. And you'll have the enough story to relate their condition to what's happening. So, isang tanong sa akin is, kailangan ko ba magpaka-manly para magka-shota? Para sa akin, no. You don't have to, change anything about yourself just to, be loved by someone. Sobrang simple lang. You don't have to change yourself to fit into a place that you want to be in. Parang, the world can change its heart, sabi nga sa isang kanta. And for you to forcefully change yourself, it's actually mentally degrading. It's actually destroying your self-esteem. Kasi just because you're fitting in, that doesn't mean that that's you. Always remember that. So, para sa akin, if you're trying to convince someone to love you, or if you're trying to have a relationship, siguro yung mga bad attitudes mo pwede mong ayusin, pero yung tipong babaguhin mo yung buong pagkatao mo para sa taong yun, tapos hindi mo rin pala sure na hindi din naman kayo magiging sa huli. So, yeah. Yun. Worth it ba magmahal ng tao? Sabi ni Rene. Para sa akin, napaka-worth it magmahal ng tao. Kasi kahit sobrang minsan, aminin na natin, minsan siraulo tayo mga tao. And sobrang selfish and everything. Ang dami natin pagkukulang sa isa't isa. Napakasarap magmahal. Aminin niya, napakasarap magmahal. And kahit papano, masaktan ka man sa huli, alam mo yun, you'll always keep in your heart that very special person. Kasi at least, at some point, minahal mo siya, nagkaroon kayo ng moments na sobrang saya nyo sa isa't isa. And kahit naman hindi sa relasyon to meron ng mga friends mo, mga family mo, mga kaklase mo, co-workers mo, mahal mo naman yung mga yan. And it doesn't have to be a girlfriend-boyfriend type of relationship or husband or wife type of relationship. Kasi you always love people every day. Every day, kahit yung mga taong hindi mo kilala, you won't know this, but you'll always have this concern with them. Like for example, yung mga taong dumadaan, hindi mo alam, concerned ka kasi dapat ate gumilid ka, at dapat ganito, kuya dapat ganyan, si lola walang kasama, alalahin mo siyang tumawid sa pedestrian lane, mga ganun bagay. And that ends our Q&A for tonight. And sobrang haba ng mga sagot ko, pero sana mapanood nyo. And thank you so much sa mga nagtanong sa akin. And special shout out. Sige, shout out natin si Harold, si Rene, si Louie, and of course yung jowa ko, si Jed. Ayan, sobrang thank you sa inyong lahat kasi ang dami yung pinagtatanong na pwede natin gawing topic ngayon sa Q&A natin. So, hopefully sa mga following videos makagawa tayo ng bagong Q&A ulit. Pero for this time, thank you so much for watching this video. And if you like this video, don't forget to give it a thumbs up. And of course, don't forget to hit the subscribe button down below if you want to know or if you want to know more about me and if you want to watch more about my videos. Thank you so much, and until next time, bye!